Aprobado na po ng IATF ang listahang binuo ng National Economic Development Authority o NEDA ng mga manggagawang pasok sa A4 priority list sa pagbabakuna. Sila po yung mga may mataas na exposure sa publiko at kabilang sa industriyang maituturing na essential. Kung kasama kayo sa listahan, alamin po sa pagtutok ni Leigh Alvarez. Sunod sa si healthcare workers, senior citizens at mga individual na may medical condition, prioridad ng gobyerno na mabakunahan ang frontline workers sa essential services o A4 priority group. Aprobado na ng Interagency Task Force ang listahang binuo ng National Economic Development Authority o NEDA. Nabibilang sa listahan ang mga manggagawang may mataas na exposure sa publiko at yung mga nasa essential industries at priority government projects. We looked at those economic sectors that have high levels of interaction with or exposure to the public, particularly those who cannot really maintain a bubble kasi ta talagang iba-ibang tao ang kanilang mga uh, kasalamuha, kausap. Kabilang sa listahan ang mga nasa commuter transport, pati sa logistics, gaya ng mga delivery, frontline government workers, gaya ng mga police, jail personnel at social workers, mga vendor sa palengke, nagtatrabaho sa supermarket at delivery services, mga nagtatrabaho sa manufacturing ng pagkain, medical at pharmaceutical products. Frontline workers sa food establishments kasama ang food service delivery. Frontline government workers gaya ng mga nagsisensus, safety inspectors at nagpuproseso ng buwis at government clearance. Frontline workers sa financial services gaya ng mga banko at remittance service mga guro at iba pang kawani sa medical courses, frontline workers sa mga hotel at accommodation facilities, mga pari, pastor at religious leaders, anumang denomination, construction workers sa government infrastructure projects, security guards at iba pang empleyadong nasa priority sectors na nabanggit at overseas Filipino workers na hindi nabibilang sa mga nabanggit na grupo at paalis na sa loob ng dalawang buwan. Ang mga employer mag issue ng Certificate of Eligibility para sa mga empleyado nilang qualified sa A4 Priority Group. Pinihikayat natin lahat ng mga kasali dyan sa priority listing na yan, i-master list nyo na po yung mga empleyado nyo at bigyan nyo na po sila nung nire ng National Economic and Development Authority na Certificate para lang po pag dumating yung panahon na mag-uumpisa na, hindi na po ito maging cost ng delay ng pagbabakuna. Hinihikayat din ang mga employer na maglaan ng transportasyon para sa manggagawa nilang magpapabakuna. Kailan naman magsisimula ang vaccination ng A4? Hindi pa definite no, yung yung pagdating ng ano, ng uh, supply of the vaccine. But I think uh, the best case scenario is uh, we can start in May, pero uh, it can actually slide to uh to mga June yon and and I think of course there's there's that first and second dose so it can be uh, June July August. Ang mga miyembro ng media hindi raw kasama sa A4 Priority Group pero pwede raw iapila sa IATF para naman sa A3 priority group of persons with comorbidity na binabakunahan na ngayon, mungkahin ni Vice President Lenny Robredo, unahin sana at sadyaing hanapin yung mga walang opsyon na mag-work from home. Halimbawa raw yung mga drivers sa public transport, mga empleyado sa butika at grocery at market vendors. Lay Alves, Nakatutok, 24 Horas.